Today's video, I'll be doing makeup. Ano yun? I'll be doing my sister's makeup. Yun. Kaya magano. Hi guys! Welcome to my channel. And for today's video, I'll be doing makeup. Ano yun? I'll be doing my sister's makeup. Yun. Kaya magano. Hi guys! Hi guys! Welcome to my channel, and today I'll be doing my sister's makeup. Yeah, so let's start. First, for a non-event day. For a non-event day, lagay muna tayo ng foundation. Anong ano? Ang gamit ko, syempre, yung Maybelline na Fit Me. Siyempre, foundation nga yan. Parang pang-artista dapat. Wait lang. Yung makakapal yung nilalagay. Ito nga, kakapalan ko nga. Gagamitin natin yung uncrutch na brush. After foundation, pang mahirap lang tayo. May lighting. Ayan, pang mahirap lang tayo. Meron tayong Johnson's baby powder. So, wala tayong ano. Ang tawag dun? Powder. Powder something. Basta yun. Loose powder. Loose powder. Ayun, wala tayong loose powder. Ayan, loose powder yun. Ito. So, pulbos na lang. Ay! Concealer pala muna. Concealer pala muna. Sayang yung pulbos. Wait lang. Ano dyan? Dumi pa naman ang kamay. Sayang yung concealer. Lalagay ko na lang dito. Wait lang. Concealer pala. Katawan ko. Concealer pala muna. So, ito. Concealer. Gagamitin natin yung Maybelline na Fit Me. Lagi ko itong ginagamit. May lighting. Okay na. Sa under eye. Words ba yan? Kala ko pimple marks. Ay, nanal pala yan. Nanal na to. Kala ko pimple marks. Sila, dito pa. Ganyan. Tapos, kamay na lang. Powder na natin. Powder natin. Kamay, yung device light. And next, yung sa kilay, ang gagamitin natin yung Maybelline. Nabura na yung tatak nito. Ano to? Retractable. Tapos na tayo sa kilay. So, ilinisin natin yung kilay niya ng concealer. Ilinisin natin yung kilay niya. Puro nga dito. Para maliwanag. Dito ka lumapit sa camera. Ano mo? Ayan. Antay. Ayan. Antay, di ba? Wala, hindi naman sila pantay. Hindi naman sila
twins, they're sisters. Lagay natin is eyeshadow. So, gagamitin natin sa eyeshadow. Itong Play to Slate. Favorite ko to eh. Ito, Play to Slate palette. Maganda kasi yung mga color, color combination. So, lagyan muna natin ng concealer eyeshadow. Ay, nalagyan ko na pala ng concealer eyeshadow mo kanina. Diretso na tayo sa paglagay ng... So, ang transition is transition natin. Ano ba gusto mo transition? Ay, ito muna. Ito muna. Pink, halo-halo. Dito ka marap. Na gagamitin natin na color. Pili ka nga, ito na lang, light. Itong Gusto ko light. dark. Gusto mo dark? Hindi, kasi mag-umpisa ka muna sa sa orange. Ito katulad nito. Next na color na gagamitin natin is mas dark na color. Gamitin natin itong, gamitin natin itong brown, yung chocolate brown. Ito, chocolate brown. Natin is yung mas dark, itong dark chocolate brown. Lalagay natin dun sa sa pinaka outer V para magkaroon siya ng shadow din. Para nasa pa. Wait lang. I-blend ko pa yan. Wait lang. Hindi, i-blend ko pa yan eh. Wait na, kala ko naman. Kasi wala ka pang liquid eyeliner. Mamaya i-liner pa natin yan. Dininisip ko pa nga yan. Wala pang gold dyan. Wait lang, nalagyan ko pa ng gold dyan eh. Yung glitter. May mga glitter. Oh, ano dito gusto mo? Ano bang maganda? Ito maganda yung gold. Tapos gamitin ko na lang itong kamay ko. So, lalagyan natin siya dito sa gitna. Next. Na yun. Ayun na yun. Tapos, linisin lang muna natin ng... next pala, lagyan na natin ng ng highlighter. Next na lalagyan na natin dyan is yung highlighter. Kasi muna natin pa ito. Ay! Sa lower lash line, kung ano yung ginamit natin, pipili lang tayo ng dalawang color. For example, itong dark brown, saka yung orange. Itong dark brown, saka orange na ginamit natin. So, yung orange muna. Sa ilalim. Oo, sa lower lash line. Dilat ka. Parang tumitirik yung mata mo. Parang tumitirik yung mata mo. Parang tumitirik eh. Pasok. Kasi maaliit. Napipikit ako eh. Tinan mo, ang ganda sa kabila, hindi. Tinan mo sa salamin. Pangit dito sa kaliwa. Ganun talaga yung color. Wait lang, may dark brown pa yan. Wait lang.
Tapos ito na yung dark brown. Oh, hindi yan matutusok. Wait lang. Eh, tama eh. Ano ba? Nagkaroon ng kulay. O, diba? Hindi kasi makita eh. O, yan. Pwede na yan. So, yan. Bawal magkamali. Kasi pikit ka. Kasi lalagyan ko na to ng ano eh. Eyeshadow. Oh, wing. After natin lagyan siya ng liquid eyeliner, lalagyan na natin yung false eyelashes. Ako, ito yung mahirap. False eyelashes. Kahit wala pang mascara. After nun, lumalalagay yung yung mascara. So, ito, ilalagay na natin yung false eyelashes. Ayan. Okay, and done with the last. And we're almost done. So, ang last na natin is yung sa lips. So, ang gagamitin ko dyan is itong, ano ba to? Paano baso nito? Minaw Pro? Ano ba ito? Super Stay? Super say ng... Ano, ewan ko. Number 279. 279. Kita ba? Ayan. Baka, hindi ko alam paano pronounce to. Minaw ata. Minaw? Ewan ko dyan, hindi familiar yan. Sounds not familiar. Oh, So, ang shade nito ay kulay bagay ba yan sa akin? red. Oo. Parang mas maganda kung light sana yung lipstick kasi. Ay, ano to? Ba't dito mga brush? Medyo Kakamayin ko na nga na. masisira yan. Wait Ayaw lang. ko nito. Cut. Okay, take 2. Ibang color, ay ibang lipstick pala yung gagamitin namin. So, yung Maybelline na lip tint. Ang shade nito number 6. So, liquid, ano to? Liquid, Maybelline lip tint. So, lagay natin. Ganun mo. Ganun mo, kalat mo. Ayan, ganyan. So, that's it guys. So, finish na natin yung makeup niya. Yan. So, kung hindi pa kayo nakasubscribe, please subscribe, like, and share this video. And, see you on my next vlog. Bye-bye! Bye-bye! Ayan, Dito ko lagi ganun. nakatingin. Ako nga rin eh. Sino yun? Ay, putik. Ano nangyari?